Guys, daylight ko pa. Pinutot kaya sa yung video ko guys, huling makakaya ko kasi ng YouTube na kanta, makaka-copyright ko ating magpa-sounds, ating papatugtog. Ito makaka-copyright na ako naman. Natutok lang ako mag-video guys. Mag-video ko ito. Makaka-copyright ko yung gusto ba yun. Sinsya na guys ne. Kumakain biasa ng mga bayo pa.